Good morning people. Hello. Andito kami ngayon sa labas ng anak ko. Guys, ito yung mga pusa ko, oh. Sunod ng sunod. Yung pusa ko at saka itong aso ko, hindi nag-aaway. Naghahabulan sila kasi aso at pusa naghahabulan. Pero hindi sila yung tipong mag-aaway talaga. Di ba? Magkakabati sila. Hey, don't disturb kuya. Kuya want to shishi. Hello. Magandang umaga. Ito po ang inyong espiya. Ang inyong espiyang si VJ Meds. Spy ito ng mga budol dyan. Kaya wag kayong lakad ko lang yung anak ko, guys. At para makalakad na rin at ma-exercise ang ating mga baga. Ay. Hihila ako ng anak ko. Go follow kuya. Come on. Go follow kuya. Ayun sila. Sinusundan nila yung kuya nila. Hindi makatae si kuya kasi nga diba, sunod na sunod yung mga puting. Nilabas ko sila kahapon kasi nakakapagod sa loob ng bahay pag masyadong marami. Nilabas ko sila, ayun. Nagkita na naman sila ngayong umaga kaya sumama na naman sila kay kuya. Come on. Diba nakasunod din sila kay kuya. Come, dali, come on. Yun guys, every morning kapag wala akong work, inilalabas ko tong anak ko. Yan ang pinaka main na priority ko. Kailangan siyang umihi at magpupo sa labas every morning. Tapos sa afternoon naman, kapag gusto niya lumabas, nilalabas ko din siya bago kami matulog. Kasi nga, hindi siya tumatay sa loob ng bahay, guys. Gusto niya lumalakad. This way, come on! Balikin na anak, dali. Katakot itong mga mga motor dito, yung mga grab, mga nagmamadali Parang gusto nilang kamustahin agad si kamatayan. Nagmamadali sa life. Siguro kailangan na dahil almusal siguro nung nag-order, tama. Pero hindi naman ganyan. Kailangan safety rin. Kailangan mo rin i-safe yung sarili mo, diba guys? Bisa mo anak maglakad kasi binibidyohan kita Come na! Say bye, anak, say bye muna. Thank you for watching, guys. Bye. Masungit ito sandali, tingnan natin mukha niya. Yan ang mukha niya, guys. Pogi, mag-birthday na yan. Invited kayong lahat. Bye.